Lubog din ang mga mata nito. At ang isa nitong kasama ay nagsisiputian na ang dalawang mga mata. Nakapaalang din ang mga yon at merong mahahabang kukong. Sobrang iitim. Yung isa may dalang tungkod at yung isa naman ay wala. Sa pagtititigan pa lang nitong tatlo ay animoy, nagpapaligsahan na ng kanilang kanya-kanyang lihim na aral. Si Lolo Ruben ay hindi pa gumagamit ng mga usal na galing sa libretang ibinigay sa kanya doon sa dimensyon ng mga engkanto. Bagkus ay sinubukan niya muna ang kanyang mga dating alam pagdating sa paninindak sa mga nilalang. Kapansin-pansing hindi nasisindak ang mga yon at pangisi-ngisi lang ito. Biglang nag-iba lang ang takbo ng sitwasyon nang biglang nag-usal yon si Lolo Ruben ng mga buhay na salita galing sa libretang yon. Maniwala kayo o hindi, doon mismo sa bahay nila Juning ay sumigaw ng napakalakas ang nilalang na yon habang unti-unting napapaluhod sa sahig. Yung isa halos tumagos na sa dingding ng bahay dahil sa sobrang takot kay Lolo Ruben. Reaksyon ng isang nakaluhod sa sahig habang nasusuka-suka pa. Nagsitinginan ang lahat ng tao roon sa manggagamot na yon upang alamin kung ano ba ang nangyayari dito. Sagot naman ng manggagamot na yun ay, "Merong napakasamang espiritu ang nakasanib sa babaeng yan. Hindi namin yan kaya. Aalis na kami." Wika nito habang nanghihina. Papalapit na yon kay Lolo Ruben dahil doon lang mismo ang daanan papalabas. Paglapit ng mga ito ay animoy isang apoy si Lolo Ruben na pilit nilang iniiwasan. Ang kanilang mga kamay ay nakatakip na sa kanilang mga mata at walang humpay ang pagtulo ng kanilang pawis. Pagdaan nila kay Lolo Ruben, nagwika ito ng, "Pag nalaman kong namatay ang batang yan ay tutugisin ko kayo. Markado na kayo sa akin, kaya hinding-hindi kayo makakatago." Sagot ng matandang may tungkod. Matapos yan ay dali-daling naglakad ang dalawang yon nang hindi tumitingin sa pinanggalingan nila. Agara naman ang paglapit ni Lolo Ruben sa asawa ni Juning na nakanganga at nakatulala. Paglapit niya rito ay kinalas niya ang tigalpong ibinato ng dalawang aswang na yon. Napahinga ng malalim ang babaeng yon pagkatapos na mailapat ni Lolo Ruben ang kanyang mga kamay dito. Pero kahit bumalik na sa wisyo itong babae, ay galit na galit pa rin si Lolo Ruben sapagkat patay na ang mismong bata na nasa sinapupunan nito. Nang gagalaiti sa galit itong si Lolo Ruben dahil sa ginawa ng mga yon. "Juning, saan mo ba nilagay ang mga pangontrang binigay ko sa'yo? Bakit nakapasok ang dalawang yon?" Tanong ni Lolo Ruben. Sa bawat sulok ng bahay ho, Mang Ben." Sagot naman ito. Agad namang nagpasama dito si Lolo Ruben upang makita nila ang lokasyon ng bawat pangontra. Pagdating nila rito, kitang-kita nilang nabubulok na ang mga pangontrang ibinigay niya tapos nangingitim. Gulat na gulat si Juning dahil sa nangyaring yon. Si Lolo Ruben naman ay galit na talaga dahil sa kapangahasan ng dalawang aswang na yon. Alam ni Lolo Ruben na malalakas na uri ang mga aswang na yon dahil sa meron itong napakalalim na aral
na kayang mantigalpo ng tao na halos maalis na lahat ang wisyo nito. Ramdam din ni Lolo Ruben ang batang nasa kalooban ng babaeng yon. Nakalahati na ng kaluluwa ang nakakain. Alam niyang babalik ang mga yon at ang tanging magagawa niya na lang para sa mga ito ay ang patayin ang dalawang nilalang. Hindi na niya kayang iligtas ang batang yon dahil patay na talaga ang bata kung susumahin. Ipaghihigante na lang niya ito sa pamamagitan ng pagpaparusa sa mga nilalang. Matapos ni Lolo Ruben malaman ang mga yan, ay bumalik na ito sa kanyang kubo upang maghanda. Pinauwi na muna niya ang dalawa dahil sa meron siyang gagawin. Tinawag niya si Rufus, ang hari ng engkanto, ang tikbalang, at ang berdugo. Nangungusap siya sa mga ito na magbigay ng tulong mamayang gabi kung sakali mang madehado siya sa mga demonyong yon. Nagsitanguan ang mga ito at huminga lang ng malalim ang berdugong yon. Tanda ng pag-aayon kay Lolo Ruben. Mag-iingat ka, Ben, dahil tinutulungan yon ng kanilang gabay. Kitang-kita ng alaga ko ang mga gabay ng mga ito. Wika ng tikbalang. Talaga ba? Kung ganon, kakailanganin ko talaga ang tulong ninyo. Sagot ni Lolo Ruben. Oo, Ben. Nandito kami at sasama sayo sa anumang laban dahil nangako kaming ipaglalaban ka namin hanggang kamatayan. Sagot naman ng hari ng engkanto. Huwag kang mag-alala, Ben. Mas malakas na ngayon ang iyong puwersa dahil umanib na ako sa inyo. Dagdag naman ni Rufus. Ayon kay Lolo Ruben, si Rufus ang pinakamalakas niyang kasangga noong mga panahong yon. Isa yung maharlikang engkanto sa baylan na namumuno maging sa syudad ng mga engkanto. Mas malakas yon ang di hamak sa mga kasangga ni Lolo Ruben sa kadahilanang marami itong taglay-taglay na abilidad. Meron din itong mga kawal na hindi masukat ang bilang. Napakalakas ng engkantong yon na kayang utusan ang mga nilalang na nandito sa amin. Maliban lang sa kapwa-hari na kagaya niya. Kaya din itong humati ng lupa na napakalalim upang malibing doon ang kanyang kaaway. Kung patigasan lang ng lakas ng katawan ay walang makakatalo dito ayon kay Lolo Ruben. Nakakaya nung pumatay ng aswang, gamit-gamit lamang ang kanyang kamao na merong nagbabagang mga bato na nakabaon dito. Sumapit ang hapon at tumungo na si Lolo Ruben sa bahay ng mag-asawang yon. Juning! Juning! Tao po! Wika ni Lolo Ruben habang kumakatok sa bahay nila Juning. Agad namang binuksan ng asawa ni Juning ang pintuan upang papasukin si Lolo Ruben. Pagkapasok nito ay nagpaalam ito kay Juning na doon na muna siya magpapalipas ng gabi upang mailigtas ang kanyang asawa. Hindi naman tumutol si Juning dahil sa pagnanais din itong mailigtas ang kanyang anak. Tinapat naman kaagad siya ni Lolo Ruben na hindi na niya kayang iligtas ang kanyang anak dahil nakuha na ang kalahati ng kaluluwa nito noong dalawang manggagamot na tumulong sa kanila kaninang umaga. Napaiyak na lang itong si Juning nang marinig ang malungkot na balitang yon. Halos sumanib na ang langit at lupa dahil sa paghihinagpis nito. Napaiyak na din ang kanyang asawa nang malaman ang sinapit ng kanilang anak. Pasensya na, Juning. Pero hayaan mo, kahit man lang sa pagpatay sa mga demonyong yan, ay makabawi ako sa inyo. Wika ni Lolo Ruben.
Oo, Mang Ben. Patayin mo ang mga demonyong yan. Sagot ni Juni habang umiiyak. Sumapit ang lalim ng gabi at doon na nga nag-umpisa ang pagpaparamdam ng dalawang aswang na yon. Bigla-biglang nagsialulong ang mga aso di kalayuan sa kanila. Yung mga manok na alaga ni Juning ay animoy hindi mapakali sa kanilang mga kulungan. Alam ni Lolo Ruben na nandito na ang kanilang panauhin at binuklat na niya ang kanyang libreta para usalin ang pinakamabisang pampahirap sa mga yon. Ang napili niyang usalin ay ang banal na latigo na galing langit. Napakabisa nitong pampahirap sa mga nilalang na nasa kaliwa dahil hindi sila makikitilan ng buhay dito, bagkus ay sasapitin lang nila ang malaimpyernong sakit. Kumarga ng puder si Lolo Ruben at isinabay na rin niya ang kanyang baluti. Paglabas ni Lolo Ruben ay kitang-kita niya ang dalawang nilalang na napakapayat na merong mahahabang braso. Yung paanon ay sa paniki at yung kamay naman ay sa tao. Meron itong mga buhok sa braso at paa at kulay abo na nangingitim ang katawan nito. Naninilaw rin ang mga mata ng dalawang yon na animoy sa isang ahas. Meron din itong nagsisilakihang pakpak na merong mga buhok na hindi gaanong kahabaan. Papalapit na sana si Lolo Ruben dito nang biglang lumitaw ang dalawang alagad ng aswang na yon. Dalawang nilalang sa kaliwa na merong 7 ulo na nakapalibot sa kanyang leeg. Naglalaway yon at kitang-kita ni Lolo Ruben ang nagsisitalasang pangil nito. May dala itong sibat at mas mataas yon sa isang normal na puno. Ang sibat na dala ng mga ito ay gawa sa buto ng isang nilalang. Malabong buto ng tao yon dahil sa napakalaking buto nun na pinatalas. Doon ay napaatras si Lolo Ruben dahil sa nakaambang panganib. Bigla namang nagsilitawan ang mga kasama ni Lolo Ruben. Paglitaw na paglitaw ng mga nilalang nakasangga ni Lolo Ruben ay nagulat ang dalawang aswang na yon. Halos hindi makapaniwala sa mga kasangga ni Lolo Ruben. Sino ka? Tanong ng isang nilalang. Hindi mo na kailangang alamin sapagkat ito na ang huli mong pagsilay sa akin. Sagot naman ni Lolo Ruben. Matapos maisagot yan ni Lolo Ruben, ay nag-usal ang dalawang yon na animoy merong tinatawag. Matapos nilang mag-usal, ay lumabas sa kanilang katawan ang mismong gabay ng mga ito. Isang kaluluwang walang paa at nakasuot ng saya ang lumitaw dito. Meron din yung mga nagsisihaba ang buhok at wala itong mga mata. Nakabuka lang ang bibig ng mga yon at para bang hindi yon sumasara. Yan ang sinasabi kong gabay, Ben. Minsan na kaming nakakita ng ganyang nilalang at talaga namang nakakatakot ang mga yan. Kayang pumatay ng mga nilalang na yan ng mortal sa pamamagitan lamang ng pagsigaw dito. Pag nasigawan ng nilalang na yan ng isang mortal, ay tiyak bagsak ang kaluluwa nito. Wika ng tikbalang. Di naman sumagot si Lolo Ruben at pinakinggan niya lang ito. Habang naghihintay ng pag-atake sila Lolo Ruben, ay biglang nawala ang berdugo at lumitaw yon sa harap ng nilalang na merong maraming ulo. Hinataw ito ng palakol ng berdugo at nasangga naman yon ng nilalang na halos mapaluhod na dahil sa bigat ng palakol na yon. Pagsaksak ng sibat ng isang kauri ng nilalang na yon sa berdugo, ay hindi man lang ito tumagos. Tiningnan lang siya ng berdugo habang unti-unting sinasakal ang nilalang
na dinadaganan nito ng palakol. Matapos yan ay tumulong na rin ang mga kasama ni Lolo Ruben sa labang yon. Kinaharap ng tikbalang ang isang gabay at hinarap naman ni Rufus ang sumaksak sa berdugo. Yung hari ay nakaalalay lang kay Lolo Ruben. Habang pilit ibinabaon ng nilalang na merong maraming ulo ang sibat sa berdugo, ay sinapak yon ni Rufus. Halos bumaon ang kamao ni Rufus sa nilalang. Tilapon at bali-bali ang buto ng nilalang na yon dahil lang sa pagsapak ni Rufus. Nang makita ito ng isang gabay, ay pinagtulungan nila ang hari ng baylan. Akala nila kakayanin nila ang puwersa nun, pero doon sila nagkakamali. Pagbangon ng nilalang na merong maraming ulo, ay agad naman yung sinunggaba ni Rufus. Walang habas niya itong pinagsususuntok hanggang sa napisa ang lahat ng ulo nito. Yung pinakaulo ng nilalang ay pinaikot-ikot ni Rufus hanggang sa matanggal yon sa katawan nito. Patay agad ang nilalang na yon dahil sa ginawa ni Rufus. Matapos yan ay hinila nito ang gabay ng isang aswang at ibinalibag yon sa lupa. Gulat na gulat ang nagmamay-ari ng gabay na yon dahil sa nahawakan ito ni Rufus. Kaluluwa yun kaya napaka-imposibleng mahawakan ito. Nagulat ka ba? Huwag mo kaming maliitin. Di mo ba ako kilala? Ako ang hari ng mga engkanto sa bundok na yan. Sabay turo sa bundok ng baylan. Nag-aangil na ang nagmamay-ari ng gabay na yon dahil sa galit kay Rufus. Lumipad ito at papasugod na sana kay Rufus nang biglang merong humatak dito papailalim. Si Lolo Ruben pala ang humatak dito. Sumugod naman ang isang kasama nito at nasanggayon ng hari ng mga engkanto. Nakipagbuno ang dalawa at hinayaan nila si Lolo Ruben na parusahan ang hawak niyang aswang. Halos bumaon yon sa lupa dahil sa lakas ng paghila dito ni Lolo Ruben. Matapos yan ay inilapat niya ng dahan-dahan ang parusa ng langit. Matapos niyang mailapat ang parusang usal na yon, ay hindi na makagalaw ang nilalang kahit anong gawin nitong pagpupumiglas. Unti-unting umuusok yon na para bang merong bumabaon sa katawan nito. Animoy espiritual na latigo na hindi kayang makita ng kahit na sino. Maging si Lolo Ruben ay hindi nakikita ang parusang yon na galing sa kalangitan. Matapos yan ay unti-unting umaapoy ang mga mata ng nilalang na yon hanggang sa tuluyan na itong naglaho. Paglaho na paglaho nito ay kasabay naman ang pagkawala ng gabay na katunggali ni Rufus. Hindi pa ito nakokontento at sinunggaban niya uli ang isang gabay ng nilalang nakaharap ng hari ng mga engkanto. Biglang nawala si Rufus at lumitaw yon sa kung saan naroroon ang hari at ang nilalang. Agad nitong dinakwit ang gabay nito at inihagis sa puno. Matapos yan ay sinundan niya yon at walang habas na binabalibag at sinasakal. Animoy isang nagwawalang hayop itong si Rufus sa tuwing nakikipaglaban. Yung berdugo naman ay nagapi na ang nilalang na kanyang kaharap, tapos dahan-dahan itong pinupugutan ng mga ulo ang mga nilalang na yon. Tila ba nawiwili ito sa kanyang napatay na nilalang dahil sa napakarami nitong mga ulo. Ang hari naman ng engkanto ay pinupuluputan na ng mga mahiwagang baging ang aswang na yon. Si Lolo Ruben naman ay nakaupo na lang ito habang tinitingnan ang kanyang mga kasamang nagwawala.
Sino ba kayo? Sigaw ng nilalang habang unti-unting pumapasok ang baging sa loob ng bibig nito. Matapos yan ay kumisay-kisay na yon na para bang merong lumalamong nilalang sa sistema niya. Bigla na lang yon nagsuka ng dugo at sinundan ito ng pagtulo ng napakaraming dugo. Kasabay niyan ay ang pagkawala ng gabay na kaharap ni Rufus. Ilibing na natin ang mga yan. Wika ni Rufus. Matapos yan ay gumawa ito ng bitak sa lupa at itinapon ng hari ng engkanto ang bangkay ng nilalang na yon. Binali pa nito ang isang pakpak bago niya inihagis sa bitak ng lupa. Matapos yan ay unti-unting nawawala ang mga yon. Si Rufus, habang unti-unting naglalaho, ay nakangisi pa rin. Lumipas ang 2 oras. Nakabalik na nga itong si Lolo Ruben sa bahay nila Juning at nagpaalam na itong uuwi. Nagpaliwanag naman si Lolo Ruben na napatay at naipaghiganti na nila ang anak nitong mag-asawa kaya wala na silang dapat pang ikatakot. Nagpasalamat naman ang mga ito kay Lolo Ruben ng taos-puso. Sa pagpapatuloy ng kwento, ay makakakita si Lolo Ruben ng isang alaga ng engkanto na 1 siglo nang namumuhay. At ang tawag sa nilalang na yon ay Urang. Okay, sa ngayon wala pa tayong Lolo Ruben 20, kaya hintay-hintay na muna tayo. Yun lang, hanggang sa susunod na kwento. Maraming salamat sa pagsubaybay kay Lolo Ruben.